Pauwi na tayo. So wala tayong sasakyan. Hanap tayo ng sasakyan dito sa labas na may masakyan tayo papuntang bahay o sa Liliwit. Nakakapagod. Motor na lang siguro. Good morning mga kasbero. So time check natin 6:05 mga kasbero. So magbibinta tayo ng isda ngayon at maliwanag na. Ayan. So pupunta tayo dun kila Master Dodoy kasi nandun yung isda nahuli ko kagabi. So ibibenta natin yan. So let's go. Yan, ang ganda ng umaga mga kaspero. So habang papunta tayo doon, magja-jogging muna tayo.
Exercise to mga kaspero. Malapit na tayo. Pagod pa lang tumakbo. Andito na tayo mga kaspero. Dito yung isda natin. Ayan. Medyo madilim pa. So ito yung huli ko mga kaspero. Solo dive ako kagabi. Ayan. Cuttlefish. Unicorn. Ayan. Laki nito. Oh. Total, nandito na rin si Master Reggie. Magpapabideo tayo sa kanya. Wow! Dami naman kuha ni Mr. Gabo. Solo dive kagabi mga kaspero. Akin naman isa. Bali dalawa tong ang octopus natin. Ito isa. Ito isa ito. Siguro. Ito mga kaspero, nahuli natin kagabi. Grabe, 6.4 kilos. Ang laki. Ayan. Nakaswerte. Ayan mga kaspero, may unang suki na tayo, si Ate Ann. Good morning, te. Ayan. So ito yung kanya. Ayan, binili niya yung unicorn. Ayan. Tapos itong samaral kay Sir naman. Ayan. Ito kay Sir. Binili niya. You want this one? Ayan. 1.4. 1.4. Yan mga kaspero, nandito na tayo sa bahay at tapos na tayo sa pagbibenta ng isda. So silipin natin kung magkano yung kinita natin ngayong gabi. Bali, ako lang kasi mag-isa nag-dive kagabi mga kaspero. Kaya nakaswerte tayo ng dalawang octopus tapos isang cuttlefish. Tapos yung isda natin siguro mga 3 kilo siguro yun nabenta. Dalawa o 2 kilo lang. Pero yung malaki is yung cuttlefish at saka octopus. So ito na yung kinita natin mga kaspero. Taran! Yeah. Nakaswerte talaga tayo ngayon.